Magandang resulta, epektibo, panggamit sa pang-araw-araw. Naglagay ako dito ng 1 teaspoon ng dishwashing liquid. Kahit anong scent po ng dishwashing pwede nating gamitin at naglagay rin ako dito ng 1 tablespoon ng asin. Kahit pa po iodized salt ay pwede po. Dinirekta ko ngang nilagay doon mismo sa dishwashing liquid at 1 tablespoon ng suka. At dito nga po sa mga pinagsama, halu-haluin lamang. Napakaganda rin ito lalo sa pang-araw-araw natin, nakakatulong lalo sa hindi nating gusto. Bukod pa dyan, may isang sangkap pa tayong gagamitin. Naglagay ako dito ng hot water, 30 ml po. At naglagay rin ako dito ng baking soda. 1 tablespoon at hayaan lamang, wag pong hahaluin. At idinirekta ko nga lang pong inilagay. At dito nga sa dalawang magkaibang sangkap na mga ginamit natin, napakaganda gamitin lalo sa lababo. Kakatulong makaalis sa odor at yung ayong nating nakadikit gaya sa sebo. At heto'y napakasimple, nasa kusina ang sangkap madalas nating tong ginagamit. Gaya na lang ng dishwashing, asin at yung suka at kasama na rin nung pangalawa nating ginawa. Hot water, baking soda, tumutulong na rin tong mag-deodorize dahil na rin sa dala nitong sangkap na ginamit natin. At dito nga po sa ating mga ginamit at ginawa, pwede po tayong mamili. Dito'y napakasimple lang sa kusina madalas ginagamit at nandyan lang din. Hayaan muna natin. Tapos ko nga po itong ibabad ng 10 minutes, pwede pong lagyan to ng hot water. Para mas luminis, matanggal yung amoy na kumakapit, kasama na rin yung barang na iiwan. At nag-aalis ng langsa, odor sa pinakaloob nito. Thanks for watching guys! Bye!